Ayan mga kalabiyos, good morning po sa inyo. Andito po tayo ngayon sa Barangay Caloocan. Shoutout po dyan kay Bal Santos Matubang, Kalingap Rab, Kalingap Partner, shoutout po. Welcome back my channel, Labiyos Vlog. Tanaw ko dito si Kring Kring. Nasa loob ko si Kring Kring doon sa gilid. Siya. Doon sa gilid na yun. Doon siya. Tayo natin siya lumabas. Kasapin natin. Tawagin ko. Pag lumabas siya, kakasapin natin. Dito siya. Kring Kring bumalik na. Yan po, ayan po si Kring Kring maglalakad o, ayan o. Ayan po siya o. Ayan, maglalakad o, parang ano na o. Tuwagin natin. Ayan o. Maglalakad o. Kring Kring! Ayan po, tinawag po siya. Ayan, lamapit na o. Ayan, nasa butsura o. Ano, ano. Ayan o. Ano? Gusto ka na? Ano nangyari sa'yo? Dito ka sa harap. Ano siya ate? Dito ka sa harap. Ate lang. Ayan. Andun sa ano? Sa bahay. Nagali ako trabaho eh. Nasa lubong kita, nadaanan kita eh. Lalakad ka eh. Saan ka galing? Saan ka galing? Hindi ako pinagpapala. Ha? Saan ka galing? Bakit? Paano pa mo? Alip po nga tapos Puro sugat na yan ah. Tignan mo yung paa mo, puro sugat na oh. Hindi mo kasi naghugas eh. Ano balita sa'yo? Ako may balita ako sa'yo. Yung anak mo nakita namin. Doon sa papa niya. Paano ng papa mo? Roger? Oh. Roger, nandun yung anak mo. Oh. Nyo? Ha? Inuwa nyo? Kaya nga, nandun sa kanya. Doon sa Neopolitan. Wala pinuha nyo. At pangalawang balita ko pa sa'yo, yung kapatid mo si Kaukaw, nakita rin namin. Oh. Nakita rin namin si Kaukaw, yung kapatid mo. Sinasama nga ni Lovely sa bahay, sa kanilang daw, sasama doon sa buta ka na lang. Tapos yung anak mo doon, okay naman, doon sa papa niya, kay Roger. Yung asawa mong pogi. Lupit mo talaga. Lupit si Kring Kring. Lupit mo Kring, tayo mo naging boyfriend no? No Kring no? Ilan naging boyfriend mo Kring? Dahil mo naging boyfriend ah. Tura ni Kring Kring, tamo oh. Pinaparlor namin, tamo naman oh. Tamo, susi na uli oh. Ano na balita sa'yo? Ano nangyari sa buhay mo? Ano? Yung buhok mo may kulay pa rin kinulayan mo ulit bago yan? Kinulayan mo ng bago yung buhok mo? Yan yung dating kulay? Yeah, kaya palitan. Yan yung dating kulay yan? Ang buhok mo yan yung dati? Hindi ka na naman naligo. Hindi ka na naman naligo. Yan po mga kalabiyos. Okay na mga kapatid ka, nakita mo? Oo, okay Happy naman. anak ko? Oo, masaya nga yung anak mo eh. Maraming salamat yan. Andun na sila sa papa niya. Okay naman sa doon eh. Okay naman siya doon sa papa niya. Yung si Kaukaw. Binalikan namin si Kaukaw. Umuwi na si Kaukaw sa bahay niya sa Bagong Silang. Kinuha ng stepmother mo. Pero yung anak mo nandun lang kay Roger, asawa mo. Andun. Yung asawa na pala, bago yung asawa mo eh. Kapatid ko maliit, pinag-iinalaan si ibang tao, mga absorber yung bayan eh. Yung kapatid mo pa, yung... Meron bang ganun? Mag-ibang tao, kaluluwa sa sanib?
Sino yun? Si... Palabas lang meron nun. Sino yun? Si Miyang? Umuwi, walang ganun. Si Miyang Miyang? Si ano, Bigay. Oo nga, si Mingay, si Mingay. Pati ako, pinag-inala ako din, napagkaya ako. Alam nila, wala namang ganun sa totoo buhay. Yung sa sanib ka, yung kambal, ano, patay. Kaluluwa mo sa sanib. Ba't umuwi ka doon sa inyo? Sa tuwin mo? Gago. Ba't umuwi ka doon? Ha? Umuwi ka doon sa inyo? Hindi po. Paano mo nalaman? Ano? Bago sa bahay. Ito yung ano eh. Yung anak ko na sa tuwing ko daw eh. Nandun yung anak mo sa ano, kay Roger, yung asawa mo dati, nandoon niya. Hindi. Na-vlog ka namin eh. Wala si Roger na ako doon. Na-vlog ka namin pa, may pakita ko sa'yo. O tapos natin mag-usap. Mamaya, pakita ko sa'yo yung vlog ha. Na-vlog namin. O mamaya, pakita ko sa'yo pag tapos natin mag-usap, no? Ikaw muna kamustahin ko, ano nangyari sa'yo? Okay lang. Ha? Okay lang. Okay na pa sa buhay mong ganyan? Wala ka na naman tinilas, o. Tama mo. O. Tama mo nga, o. Tapos, kring-kring, natagpuan ko dito. Sa lubong ko. Sa lubong ko sa rin sa kasada. Pauwi na kasi ako, sa lubong ko. Dito kasi ako dumaan sa Kamarin. Sa bagong silang ako, tapos labas ako ng Manaria. Sa lubong ko si Kring-kring dito, Galakad. Mamalimos ka naman. Oo. Ano ba ginagawa mo sa pera mo pag may pera ka? Siguro, pinabibisyo mo. Bibili ka dapat ako ng damit eh. Damit, tinatapo mo ang damit mo, hindi mo nilalaban. Hindi, bibili ka dapat ako. Binilang ka na nila damit, di ba, dati? Anong ginawa mo sa damit? Ano? Siyempre, pagka panganay ako, di ba, walo kami magkakapatid. Ah. Oo. Ipatay na yung tatlo ah. Oo, di ba na lang kami? Oo. Ano nangyari sa lima? Huwag kaya kasi maniwala sa ano, sabi-sabi niyo sa SM. Grabe kang ginawa sa pamilya ko, pati sa mga ibang taga-Caloocan eh. Dito sa SM po ako, ano, hindi nila pinapakain sa isang araw, ano, isang beses ng kalabing kanin lang, tapos hati-hati pa yung mga maliliit na bata, mga takboy. Ano, pinapo nila sa mayayaman para kaperahan nila, tapos hindi nila pinapadede, kailangan ko pauwi nila dito para makadede, makagana si mga bata. May asawa na pala si Roger na iba eh. Ha? May asawa na sa iba. Nabalik tayo naman yun eh. May dalawa na sa anak. May dalawa na sa anak. Sa baka piloto nila pinaglalabas. Pinalabas lang namin si Barbie kunyari na sa washing. Kasi marami na lang gamit na nakuha dito. Kung wala kami papalabasin, ano yung pambabayad nila? Putang ina yung mga yan. Ano masasabi mo na may asawa na pala si Roger? Ha? Yung dating mahal mo, may asawa na pala. Anong masabi Oo mo? nga. Asawa? Hindi ka ba nagsiselos? Sales ako. Mahal na mahal ko rin naman yung asawa ko eh. Pati asawa ko, pinag-inilaan siya, yung babae ako yung lalaki. Kilos lalaki lang. Alam mo lahat naman, meron may tinatawag yung tibo, may tinatawag na bakla, di ba? Kaso iba yung nilalaan ko eh. Mapogi pala si Roger eh. Ha? Kamukha ng kasama namin vlogger eh. Oo, matangkad na may ito. Lupit mo talaga, haba ng buhok mo. Lupit mo talaga sa mga lalaki ah. Ano nga yun tayo eh? Nagustuhan ko nga yun, mahaba yung buhok. Yan. May mix ng buhok niya ngayon. Malupit mo siya eh. Ano masabi mo sa asawa niya? Mas maganda ka naman pala sa asawa niya eh. Problema lang sa'yo kasi ayaw magbago kasi. Yun ang sinasabi niya, ayaw mo rin magbago. Yun ang sinasabi niya. Sabi niya si Kring Kring, ay nagpaayaw kasi magbago ni Kring Kring. Gusto niya, ganun yung buhay niya. Paano? Di wala. Pero siselos ka. Ha? Siselos ka din. Wow, sasaktan din pala. Ano kasi? Bakit naman kasi ano? Maghahabol-habol ka na parang gago lang. Tapos nakakahiya, di ba? Siyempre. Sabihin ano, pinipilit mo siya na mahalin ka niya kahit ayaw naman niya. Antay mo na naman, Amy ka, antay mo na naman may dumating sa'yo, mamahal sa'yo. Kasi bakit naman kasi yung babae, habol sa lalaki. Bakit no? Hayaan mo siya sa ang pag-awon. Diba? Paano ko halimbawa balikan ka? Ha? Babalikan ka halimbawa ni Roger. Sagutin ano?
Tatanggapin, kami para makuha namin yung panganay ko. tatanggapin mo? Tapos para masundan na rin anak ko. Ah, Hindi, buntis ako dyan. ah, Unan lang ako. Yan Ah. sa may basurahan. kay ano, kay... Oo, buntis. Ano pangalan nun? Si ano, si... Yung kinakasama mo dyan, pangalan nun? Sino? Yung kinakasama mo dyan, yung pangalan nun? Si hindi ko jowa yun. Ah, Larry. si Larry. Binabayaran na ako. Ganon? Kasi ano yung pera binabayad sa'yo? Kwenta. Nawawala pa. 50 tapos papayag ka na. Hindi, Siyempre, sarapan ka rin eh. Hindi na yan 50, gano'n. Tapos nawala kami yung kwenta ko. Ewan ko sino kung Kinuha niya uli yun. Na. Kinuha niya uli yun. Ha? Kinuha niya uli yung 50. Hindi, bumili ako. Paglabas ko wala na. Ah. Nakalimutan ko sa kong nilagay. Awa ko yun eh. Di ba binibigyan ka ng 50 tapos papagamit ka na sa kanya, ganon. Kawawa ka naman pala. Eh, ayaw mo kasi ng bagong buhay. Oo. E, paano pag binili ka ni Roger? Paano yun? Sabi niya halimbawa, Ring, tara, magbalikan na tayo. Ano, may pag-asa pa o malabo na? Malabo na yata no? Kasi may asawa na siya no? Tapos hindi ka na nagbabago, ganyan ka pa rin. Tutulungan ka ni Ate Lovely years mo, ganyan ka pa rin, hindi ka na nagbabago. E paano yun? Oh. Ano yan? Ganyan ka na lang. Oh. Paano lagay natin yan? Ganyan ka na lang. Tumatanda ka na ng ganyan. Oh. Nagayuma ka na rin. Oh, paano yan? Paano yan? Oh. Ayan po si... Diyan ka lang, mamaya na. Alis na ako eh. Sige, alis ka na. Mamaya dito ka na muna. Hindi pinapat ni Sally. O sige, bili ka na doon. Sige, punan kita. Bisa mo. Ako, bibili na pandesal. Break. Ayan, bibili na ng pandesal. May pandesal pala dyan, kaya pala nandun sa kanina. Ayan po, bibili siya ng pandesal. Parang baliw na talaga, ito na mo. Oh. Kaya mo mga ka-lovers, oh. Side out po pala dyan sa kay Chris Ulo at kay John Grao. Shout out po, may level salad po sa inyo. Shout out po dyan kay Para Santos Matubang, Kalinga Prab at Kalinga Prab. May level shout out po. Si Kring, ayan o. Ay, binili mo pandesal? O, kain ka na. Nagpahinga ko yan. Oo, bigyan ka tang pambili mo ng pagkain. Damit. Saka ano. Sige, pagkain na lang. Punta ka lang nito, Lovely mo, bila ka namin damit, pero kung bibinta, baka bibinta mo naman. Baka bibinta mo. Pinga ko isa. Masarap pandesal dyan? Masarap? Oo nga no, masarap pa. Mabait din ito, si Meme. Bigyan ka namin damit, kung bibinta, gamitin mo. Ha? Ipot si Kring oh. Makain na pandesal. Masarap yung pandesal dito. Okay no? Ha? Sarap no? Sige Kring. May keso pa, sarap ah. Oo. Ano ba mga ka-lovers? Yan po si Kring. Hanggang dito na lang muna yung video natin. Kaway ka na Kring. May lupan. Ay, kaway ka na sa mga viewers mo yan. Ano? Hi. Hello. Yan po Mapakita mo yung asawa ko? Oo. Yan. Yan o si Kring oh. Papaganda kasi gusto balikan ni Roger. Tanong, gusto ba ni Roger sa kanya? Babalikan na natin. Hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming salamat po. Tuloy-tuloy po tayo update kay Kring. Maraming salamat. Ayan, Kring.
Buhay pa. Busgusin na naman. Bye. Bye po. Bye-bye.